Hello everyone, it's your boy ZACME again. Welcome to my... So today, review yung ating motor. Pinahiram na tayo, no? So, pinahiram pala ng ating friend na motor ay Nmax. So, yeah. Unahin natin yung specs niya. So, see you. Yamaha ang pinaka very active player na two-wheeler market sa Pilipinas at isa sa pinakamadaming motorsiklo from scooter, underbones at big bike. Yamaha ay nagdesisyon na maglabas ng maganda ang performance at komportable. Ito ang Nmax. Ang power ng Nmax ay from 155.1cc at ito ay may liquid cooled 4-stroke 4-valve single cylinder SOHC engine na aabot sa 14.9 horsepower at may peak torque na 14.4 Nm at may V-belt automatic transmission. Ang Nmax naman ay may VVA technology na nagpapatipid sa ating gas at ang average consumption naman niya ay aabot sa 35.38 km per liter sa city driving at 45 km per liter sa long ride. Dito naman tayo sa features ng Yamaha Nmax. Unahin natin ang safety at security. Ang ABS, fast switch, central locking, engine check warning. So ano ang ABS? Ang ABS, anti-locking braking system. Ito ay may safety o anti-skid braking system na nag-ooperate para maiwasan mag-lock ang gulong ng motorsiklo tuwing nagbe-brake tayo o pumipreno. Dito naman tayo sa console. Ang headlight at taillight ay already LED o LED at ang headlight ay adjustable. May indicator light at tail. Chassis and suspension. Based sa mga na-research ko, ang body frame niya ay diamond at nagtataka ako ba't diamond? Ito ba ay diamond kagaya ng mga alahas o diamond na shape? Ay basta yun na yun. Ang brake naman, both rear and front ay desk. Ang upuan ay malapat na para ka lang umuupo sa iyong sala. Ang aking height ay 5.6 at ako ay nakatipto. Ang storage naman niya ay malaki. So, what's up mga master? Ipapakita ko ngayon yung panel gauge ng ating Nmax. So, first yung ABS. Second is yung sa itaas lang ng ABS, yung check engine. Then the left signal and the right signal. Then yung high beam at yung temperature. So, then ito yung built-in clock. Then ito nandito yung trip 1 odometer at yung iba pa. At dito naman yung fuel gauge at ito parang pangalan nito RPM o dito yung select button. Pwede na itong ma-select trip 1, trip 2, trip, yung belt, then average ko, odometer. So yung odometer natin ay yung ito 12,709. So yun nga yung panel niya. So dito naman sa ating switch natin, makikita natin dito yung signal light, the high beam and the low beam, then the horn, then dito ay yung start. So yung Nmax pala natin ay walang kick start, no? So electric start lang tayo muna, no? Then nilagyan din niya ng voltmeter dito at yung auxiliary light.
boy ZACME. So I'm here with Chinito, the owner of the owner of Nmax. So yeah. Woo. Hello guys, don't forget to like and subscribe to ZACME. And thank you. Babush! Good morning sa tanan. This is Suro 88 motovlog. Subscribe mo sa akong channel Suro 88. Thanks sa stickers ni ZACME, Master ZACME.